So, hello guys. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang sewing machine. Etong nabili kong sewing machine sa Shopee. Ito yung Kanazawa sewing machine. Nabili ko ito sa Shopee for only 650. From 1,200 naging 650 kasi naka-sale siya. So, ang laman ng box na ito is syempre si machine. Pwede ka palang makapili ng purple, pink, at saka else. Hindi ko alam si else. Baka si blue si else. Ayan. So, ang laman nito is ang foot pedal at ito itong saksakan. Yan. Kasi sinaksak ko na siya. Isaksak ko muna ha. Ayan. Ang hirap kasi guys, kasi ako lang ang naghahawak ng cellphone ko. Kaya walang nag-aalala. So, ganito ang nangyayari. So, first, ikabit na natin muna. Eto, sa baba, si foot pedal. Eto naman yung saksakan niya. So, dito may nakalagay. So, hindi na kayo hindi na kayo ma-worry kasi may nakalagay na foot pedal saka dito. So, isaksak niyo lang yan siya dyan. So, eto, meron pala siyang freebies, guys, ha? Meron siyang kasamang freebies. Ano ba yung freebies ko? Ay, this one. Ayan. 4 na bilog, may isang needle. Kita nyo? Needle, ayan. Tsaka ito parang mukha ng, hindi ko alam. Ayan. Yun ang mga freebies niya. So, nasaksak na natin siya, guys. So, ang unang gagawin, meron pa pala, guys. Meron pa siyang isang, kasali. Ito, nakukuha to siya. Ayan. So, ganito ang mukha niyan. Pero, meron siyang parang paa-paa dito. Paa. Saka paa. Tapos, ilagay nyo lang ng ganyan. Diba? Bongga na siya. So, first na gagawin, diba, isaksak natin siya. Nakasaksak na siya. Tapos, eto ha, guys. Tandaan nyo ito. Pag nabili nyo na siya, may libre na siyang ganito at saka may hilo na din siya dito. So, ang unang gagawin nyo is dito. Dapat, take note guys, ganito ang pagkalagay. Nasa ilalim siya. Okay? Nasa ilalim. Hindi pwede na nasa taas siya. Kasi mali yun. Hindi siya kakagat. Dapat dito siya sa ilalim. Okay? So, from here, i-attach mo siya dito. Dito. Tapos, eto. Bali, 1, 2, 3. Tapos, ito. 4. Yan, 4. Tapos, 5. 6. Tapos, pang 7, yung nasa needle na. Ang maganda dito, guys, kasi nga, diba, ganyan, no? Madilim. Meron siyang ilaw. Tadaan! Oh, diba? Napakaganda. So, guys, ganito siya, ha? Oh, pero hindi man siya maklaro. So, ganyan na lang. Ang pagpasok ng hilo, guys, is ganito. Dito. Dito, okay? Hindi dito. Ha? Hindi dito. Dito. Papasok. Ayan. Okay? Ayan. So, kailangan, meron kang parang extra dito na ganito kahaba. Kasi guys, mamaya, meron tayong gagawin na medyo, medyo mahirap para sa mga beginners na kagaya ko. So, eto. At dito, meron siyang nakalagay na dito. Pag bili nyo, meron na ganito. May hilo na siya. At saka, eto, nakalagay na siya. Pero tuturuan ko kayo kung paano ang tamang paglagay nito. Dapat, meron ka ding extra dito. Mahaba, ha? Mahaba. Tapos, nakikita nyo ba to guys? Kunin ko lang muna to. Alam nyo na kung paano yan eh. Nakita nyo yan, di ba? Lalagyan nyo yan. Nakita nyo yung ito, tumaliit na dito.
Yan. Diyan yung ilagay yung extra. Ganyan. Ayan. Yan. Pahala, ganyan lang siya. Basta mataas yung extra niya, ha. So, ang gagawin, guys, para makuha yan, ganito. Ano nyo yan, ganyan nyo yan. Dito. Dito lang talaga, ha. Huwag kang ganyan. Huwag kang palabas. Dapat, dito, papasok sa'yo. Sa'yo. So, sige. Itatry natin, ha. Yun lang ang gagawin ko. Ano ko lang to. Ganyan ko lang to. Papasok sa akin. Tapos, tingnan nyo kung anong mangyayari dito. Kasi, ito yung medyo, mahirap. So, eto, alalay ka dito. Ibaba mo ito, ibaba mo yung ito. Okay? Baba mo, ha. Sige. Try. Ibaba. Wait. So, ibaba. O, kaya, dapat extra mo dito, mahaba. Kasi, baba lang. Baba. Tapos, kusya siyang aakyat, ha. So, baba ka lang. Baba. Hanggat aakyat yan siya. Baba. Aakyat siya ng kusa. Tapos, ayan na. Ito. Oh, ayan. Tama ang pagkagawa. Oh, ayan. So, may extra na siya na lumabas. Ganyan lang siya, oh. Kita nyo yan? Kita nyo to? Yan, dyan, oh. Dyan. Ayan, nakita nyo yan. Oh, alalay ka kasi dito para makuha mo yan. Tapos, ayan na. Ilabas na natin siya, ha? Ayan. Nalabas mo na siya. Tapos, hilain. Oh, ganyan. Para magkaroon ka rin ng extra na mataas. Eto na. Parehas na sila. So, dapat, andito sila. Andito siya. Tsaka, andito siya. Ayan. Andito silang dalawa, ha? Bawal dito. Dito talaga. Ha, guys? So, takpan na natin siya kasi nakuha na natin yung gusto natin sa kanya. Char. Ayan. Ay! Kasi naman ako lang nagvi-video Kasi ang dami kasi nagtatanong paano gamitin. Meron din akong barkada kasi na bumili na nito kasi 888 ngayon. 888 ngayon. So, free shipping daw. So, ngayon siya kukuha. So, kailangan niya ng tutorial. Kasi ang dami mga momshies dyan na gusto rin magkaroon ng idea kung paano gagawin. Kasi, kagaya natin, pag may mga free time kasi tayo, mga momshies, talagang ito lang talaga yung, maganda pa yung bahay mo, tapos, natututo ka pa. Diba? So, ayan. So, ayan na. Pwede na natin siyang itry. Ito yung sinasabi ko sa inyong two-way. Two-way kasi pwede siya pedal. Oh. Tingnan mo. Ayan. Oh. Diba? Kaso, nawala. Bakit nawala? Oh. Ayan. Sa foot pedal yan, ha? Foot pedal yan. Pwede rin siyang ganito. Sa foot pedal kasi, nakukontrol mo yung bilis. Kasi kung gusto mo nang stop mo lang ang pagpindot mo sa foot pedal, 'di ba? Pero pag hanas ka na, marunong ka na, ang gagawin mo lang is i-on mo lang ito. Tapos alalay ka lang. Inon ko yan. Sak. Oh, diba? O, kasi ganito yan ang nangyari. Kasi wala akong tela. So, yun na. O, sige, ganun na, diba? So, ang gagawin pa nito, ayun, naturo ko na sa inyo kung paano yung paggamit ng foot pedal tsaka yung dito. Eto, dire-diretso na yan. Walang stop. Dire-diretso na. So, kung gusto mong mag-stop, i-off mo lang. Okay? So, ayun. Pero before ka magtatahi,
dapat nakalock ito. Guys, nakalock ito. Paano i-lock yan? Ganito lang. Eto, nakita nyo yan? Tingnan nyo to. Tsaka tingnan nyo to. Pag i-down ko to, ayan. Sobra ka naman. Sira naman si sewing machine sa ginagawa mo. O, ayan. Iakyat ko yan. O. So, kung maglagay ka na ng tela dyan, kunwari ito, paglagay mo ng tela dyan, tela yan ha, down mo lang. Pak! Tapos pag ganyan, start ka na. Start ka na. It's either mag foot pedal ka, or yung automatic na ano na siya, tahi na lang ng tahi. So, pagkatapos niyan, i-unlock mo. Halimbawa, naabot na siya sa naabot na siya sa pinakadulo. I-unlock mo siya. I-unlock mo siya. Ayan. Pag unlock mo, pag nakita mo yung needle mo na nandyan pa sa ilalim, eto na. Iakit mo siya. Pag ganon. Okay? Palabas. Ay, hindi pala. Pwede naman ipalabas. Pero, papasok pa talaga siya. Kasi naman, ano pa din ako dito eh. Yung parang hindi ko pa kabisado. So, ganyan lang talaga siya guys. Huwag nyo lang ganyanin. Ganito siya. Okay? Para umakyat siya. Pag nakaakyat na siya, ayan. Tingnan nyo. Diba nakaakyat na si needle. Pag akyat niya, kunin nyo na lang yung tela. O, hilain nyo. Tapos pag hila, dapat maglagay ka rin ng extra pa rin. O, sige. Gagawin ko nga mamaya, pagkatapos nito, magtatahi ako na makita nyo kung paano. Okay? Wait, kukuha ako ng tela. So, eto na guys. May tela na ako. So, dapat ganito ha. O, ayan. Ganyan. So, dapat may extra ka talaga. Tandaan, may extra dapat dito. So, hindi siya nakalock. Kasi, ipapasok pa natin siya. So, pagpasok, i-unlock. Dito. Ito. Tinuro ko sa inyo. I-unlock mo yan. Okay? Wait. Ayan. Tapos, i-unlock sa likod. Ayan. Pag unlock yan, nasa sa inyo kung i-foot pedal ninyo o yung dire-diretso. So, i-try natin si foot pedal. Kita nyo yan? Ayan. So, yun si foot pedal. Si foot pedal, nakukontrolan ninyo yung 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 bilis niya. Ayan o. So, nakukontrol ninyo. Ayan. Nakukontrol ninyo yung bilis niya. Pero, pag ito gagamitin ninyo, i-on nyo lang yan. Hayaan nyo siya. Ang gagawin nyo, alalay na lang. Ayan. Oops. Diba naabot mo na yung naabot mo na yung dulo. So, i-unlock. So, aakyat siya. Umakyat siya, pero yung needle nyo, andun pa rin sa ilalim. So, ang gagawin ninyo, pababa. Always pababa. So, tingnan ninyo. Aakyat na siya. O, diba? Pag akyat niya, hilain nyo lang. Pero dapat may extra ka pa rin. Kahit saan ka pupunta, dapat may extra ka sa dalawang ito. Kahit ganito kahaba or habaan mo pa. Ayan. Okay? Dapat may may light. Ito yung sa niya. Ito yung sa light niya. So, ayan. So, dun mo na ikakat. Pak! Ganun. O, kita nyo? Ayan na o. Ayan.
yung likod niya. Ganon. Oh. So, ayan guys. So, kung meron pa kayong mga question dito sa videos ko, i-PM nyo lang ako lalong-lalo na yun sa mga kakilala ko na bibili ng ganito. Kasi, marami akong kaibigan na nag-comment sa akin kung paano daw gawin. Or meron silang ganito pero hindi nila alam kung paano ang paggamit. So, ganun lang guys. I-PM nyo lang ako kung may mga bagay kayo na hindi nyo masyadong naiintindihan. Basta, ang una nyong gagawin, isaksak nyo lang. Tapos, dapat ang pagkalagay is ganito. Sa ibaba. Okay? Pag ganyan. Pag ganyan talaga guys ha. Tapos, i-attach nyo from here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At ang 7 is dito sa needle. So, ayan. Ayan. Dito. Okay? Papasok. Papasok, papasok, papasok. So, ito naman, alam niyo kung paano na to, diba? Diba? Oh. Sige, ulitin ko ha. Kasi ito yung mas mahirap eh. Nahihirapan ako dito. Oh, ayan. Ay, sorry. Tapos, pagkalagay, etong extra mo, ganito. Ganito talaga yan. Ganyan. So, ganyan. So, baba. Ito. Alalay ka talaga dito. Huwag kalimutan. Okay? Alalay ka dito. So, baba. Tapos, hilain. Hilain mo to ha. Hilain. Tapos, kita natin. Yan na. Nalabas na siya. O, ayan. Madali lang. Madali na lang siya sa akin. Uy, naku. Master ko na to. Ayan na. Nilabas ko na. So, paglabas mo dyan, hilain mo siya. Para magkaroon ka ng action na mahaba. And then, pwede mo na siyang i-close. And then, dapat naka-open siya. Para pag maglagay ka na ng tela, Kung maglagay ka na ng tela, ayan, pasok mo lang, tapos ilak mo dito. Back. Ayan. Tapos, nasa sa inyo na kung gagamitin niyo isang foot pedal o eto. Okay? Salamat guys. Sana madami-dami na tayong mapaganda yung bahay natin sa designs. Kasi, dito kasi, gumaganda yung bahay mo kasi marunong ka nang magdisenyo ng mga kortina, natututo ka pa. Tadaan! Proud lang talaga si ate. Ay, na-zoom ko. Sorry naman guys. Ayan. Bye!